Mga ka-disciple, sa mundo ngayon, madalas iniisip ng tao na ang krus ay simbolo ng kahinaan, pagkatalo o kamatayan. Pero para sa ating Kristiyano, ito ang pinakadakilang tanda ng pag-ibig ng Diyos at tagumpay ni Kristo. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, September 14, Feast of the Exaltation of the Holy Cross. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Juan 3:13-17, sinabi ni Jesus, "Walang umakyat sa langit maliban sa bumaba mula sa langit, ang Anak ng Tao. At kung paanong itinaas ni Moises ang ahas sa ilang, gayon din dapat itaas ang Anak ng Tao upang ang bawat sumampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan." Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang Kanyang bugtong na anak upang sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ng sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Mga ka-disciple, ang krus ay hindi simpleng kahoy, kundi trono ng pag-ibig ng Diyos. Doon ipinakita ni Jesus ang sukudulang pagmamahal, handang ialay ang buhay para sa atin. Hindi ito tanda ng kahinaan, kundi ng pag-ibig na nagtagumpay sa kasalanan at kamatayan. Kapag tayo ay may pasampasang krus, problema, pagsubok, sakit, huwag tayong sumuko. Tandaan, ang krus na pinasa ni Kristo ay naging daan ng kaligtasan. Kaya ang krus mo rin, kung iaalay mo kay Kristo, magiging daan ng biyaya. Mga ka-disciple, tuwing titingin tayo sa krus, huwag lang natin makita ang hirap, kundi ang pag-ibig na walang hanggan ng Diyos para sa atin. Kaya't huwag matakot sa krus, yakapin ito dahil sa dulo ng krus ay buhay na walang hanggan. Ako po si Brother Rai. Online for Christ, offline with purpose. God bless!